Ngayon, nandito na po hanggang kikita natin ang aso na hanap buhay niya ay mga lakal at Bro, anak ka sa dagat, bro. Ano sa masasabi ni mo, bro? Buhay mga pamilya, this is DJ Kokoy Martin of Memoir 11.1. Kasama ko po ang aking pinaka-the best na tandem in adventure crew sa ating Kokoy Kolokoy Adventure. At malalaman na po niyo kung ano yung mga ginagawa niya para mas ma-improve pa niya ang buhay niya. Pag-alaman po natin, base po sa ating mga pag-aaral ng aso po ito, ay talaga namang namumuhay dito sa isla na mag-isa. Ang ginagawa niya po ay mga lakal at sa maiting panahon ay naitipon niya. Magandang buhay sa inyo lahat. Ako po si Caro Ben Gonzaga para sa akin tayo dito. Oo, po yun. Krong. Mga kapamilya, nandito po tayo ng napakagandang isla kung saan makikita natin ang pinaka masiglang aso. Ayun. Ayun, nandito na po hanggang makikita natin ang aso na hanap buhay niya ay mga lakal at siya ay nanginginas para makakabuhay niya dito sa isla. Nandito naman ang mga tinatawag nating mga endangered people. Nagtitreat sila. Ngayon, nasasama si Crow.